napapansin ko masyadong madilim ang mga vlog ko. So today, naisip kong umorder ng Ringlight sa Lazada. Susubukan natin kung gaano kabilis umorder sa Lazada. So ngayon, susubukan ko ng umorder. Susubukan na natin umorder ng Lazada. Susubukan ko ng umorder ngayon ng Ringlight kung gaano lang makabilis. Okay na. Add to cart. Pay cash on delivery. Then, okay. Ganun lang kabilis. At hihintayin na lang natin dumating. Alam kong sobrang bilis ng umorder sa Lazada. Nandiyan na nga agad eh. Kumakapak na nga agad eh. Tara, tingnan na natin. Papunta na. Yan ang kaya order ko. Boss, ito na yung order mong Ringlight sa Lazada. Pasensya na, medyo natagalan. Ang bilis naman dumating. Salamat. Ang bilis ako mag-order sa Lazada, no? Tara, buksan na natin. At para maranasan nyo rin na ganun kabilis mag-order sa Lazada, order na sa paparating na Sale 12/12 Lazada. So ito na siya, no? Ayun na. Buksan na natin itong in-order nating Ringlight kung gaano kaganda. In fairness naman, meron naman siyang bubble wrap. Pwedeng ipanghampas sa mga kasalubong mo. Mukha lang nung una, tennis racket. Nakapangalan yan sa akin, ha? Ayan, no? Gonzales, Roswell, Rosgo TV dapat ang pinangalan ko para legit na sa akin talaga, no? Buksan na natin para talagang maganda. Ay. IFG, oo? So dito naman tayo sa stand. Tcharam! So ito na yan, no? So magkakaroon na rin tayo ng liwanag ng buhay, no? Magkakaroon na tayo ng ilaw. Gagana kaya? Paano? Yan, meron na. So ayan, bubuksan na natin, no? Ayan, tatapat na natin siya dito. Medyo di ko alam kung talagang gagana ta. Kakasaksak ko lang. And 3, 2, 1, go! Ay, pangit ang mukha. Grabe naman pangit ang mukha na yun. Ayun, kita nga talaga sa mata ko yung bilog. Parang gago lang eh. So hindi siya advisable, no, sa mga kagaya kong may mga tigabat. Mas maganda yung kanina, medyo madilim na lang. Pero, pwede mo naman bawasan yung pwede mo naman bawasan yung ilaw niya. Ito. Pwede mo bawasan yung, ito yung sa power off, yan, and power on. Tapos kung babawasan mo yung liwanag, ito. Yan. So, di ba? Medyo sakto lang. Parang ilaw lang dito sa bahay. Tapos pwede ring ibahin yung, yung kulay. Yan, medyo tayo dyan, medyo daylight, yung tinatawag na daylight, no? Ayan. Kaso masyadong maliwanag, yun, no? Tsaka yung mukha ko, kailangan talaga ng retouch. So, okay naman, no? Yan, yun yung pinaka-maximum niya. Yun yung pinaka-konti, ay pinaka-mahina. So, pwede na rin, kitang-kita yung mga tigawat ko, no? So, ganyan siya kalaki. Sakto yung buong mukha ko. Oh, shit, mali pa ako iso. So, ganyan siya kalaki. So, ganyan siya kalaki. Oh, ayan, no? Sakto yung buong pagmumukha ko dyan. Pwede ko nga siyang gawing kwintas, eh. Manalangin tayo. So, yan. Okay siya, guys, no? Pwede, advisable to. Tsaka, ang maganda pa doon, siya? Anyway, may stand to. hindi ko pa nakakabit. Masyadong excited, eh. So, advisable to sa mga bagong vlogger na kagaya ko, ano? So, yung asawa ko, tawangan ng tao sa gilid. Recommended. Recommended. I-assemble ko na yung stand niya. Param pam. So, ayun, no? Ay, napakahaba. Ayun, no? Napakahaba niya, no? At maganda dun, adjustable. So, para ka na rin photographer. So, ayan siya, no? Ayan, no? Tatanggalin mo muna siya. Tanggalin mo tong maliit. Sabay kakabit natin tong ball mount niya.
Yan. Tapos may kasama siyang ano ng cellphone holder. Ayun. Na-adjust naman. Holder. Pero ayun, medyo nabibend din siya. Ayos din. Sulit din pagkakabili ko dito. So ayan na, nakabit ko na. Lalagyan na lang natin yung cellphone holder dito. 5'9" ang height ko. Pero mas matangkad pa siya sa akin. Ganun kalupit ang ringlight ng Lazada. Kaya hanggang maaga pa, hanggang mura pa, bumili na kayo sa Lazada kasi magla-Lazada 12-12. So subukan na natin. Matangkad pa sa akin. Kasi na-adjust pa siya. Patangkad. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin itong gamitin. Habang maaga pa. Ganyan yung magiging setup kapag magpa-vlog na tayo. No? Abangan nyo na lang mga susunod kong video. Kasi sigurado maangas yan. Ganyan siya, medyo nagbi-blink. Pipiliin lang natin yung ganyan sa ngayon. Ayos ba? Kaso kitang-kita yung mga tigyawat ko eh. Hindi pwede sa may tigyawat ko eh. Ano to? Ba't? Ay, may mga ano pa pala ako ng chocolate. Hindi ko natanggal kanina. Hindi ko natanggal. So okay naman. So masasabi ko, sa ratings ko sa Lazada is 10 out of 10 kasi maganda. Wait lang. Kanina pa ko yuko ng yuko. Kaya adjust ko lang siya ng medyo matangkad. Para di ako yung yuko. So, yan. So masasabi ko, 10 out of 10 ang ratings ko sa Lazada. Ang rate ko sa Lazada. Kasi bukod sa napakabilis na ng delivery, kaka-order ko lang ngayon. Dumating na kagad sa pinto. Ganon kalupit sa Lazada. So ano pang hinihintay nyo? Order na!